ating makulay na buhay. So nandito tayo sa bahay ni Nanay. Ano to? Arcadia Santos. So Mabeli, birthday po to. So paluto lang to. So magluluto tayo dito sa kanila lahat. Ingredients, karne, kung anong kailangan, gulay. So yun, narentan lang yung service natin. Kumbaga, yung service lang ng Kabeli ang nirent. So mga Beli, dito tayo. Ayan. Wala pa rin si Jepoy, nakabakasyon pa rin mga Beli. Yun. Good morning muna. Batiin nyo naman ang happy birthday si Tita Nanay Arcadia Santos. Batiin nyo naman ang happy birthday si Nanay Arcadia Santos. Happy birthday po, Nanay. For birthday pa. So mga Beli, dito na tayo nag-intro dahil madalas nyo naman nakikita sa vlog natin ng Angeles, Pampanga. So ito, malapit siya sa palengke ng Pangpang Public Market. Ha? So Beli, start na tayo mag-marinate. So nag-ayos namin ng mga karne dahil birthday ni Tita. Happy birthday. Happy birthday po. So yung mga Beli, lahat ng ingredients sa kanila, pati karne, dahil malapit sa So mga Beli, sa unang kulo na ito, lalagyan ko lang siya ng asin. Yan, para tanggal lang ng ano to. Tapos pakukuluan natin to, tapos natin unang kulo para so ito yung kalderetang kambing natin mga Beli, 7 kilo to. Linagyan lang natin ng asin, pakukuluin, unang kulo, tapon. Tapos ito, pangka-oxtail, kare-kare. Pinakuluan na natin. Unang kulo, tapon din yan. Tapos may sinaing tayo rito. Kakain tayo. Kakain. So yung mga Beli, ito yung iniyaw na. You know, fresh na yan, fresh. Bagong uli. So in-order natin to mga Beli. Tapos may buro. Okay, almusal muna kami. Thank you. So mga Beli, ito tilapia. Tapos meron tayong buro. Burong ipon mga Beli. Kain tayo. Ano yan? Balong-balong na. Okay, pakatita mo siya. Ano pa yung down ng Saging. saging? Manta mo ko yan. Tayo mga Beli. Ito lang tilapia. Nga. So mga Beli, ito yung ating Yung Kambing. mga Beli, kambing. so napakuluan na natin. So ikikisa na sikotse ba tawag doon? Oo, sigot siya. Titiplan. Marinade. Marinade. Ang Beli, sarap niya pag naluto. Kalderetang may Kaldereta. Tapos mangang. paras. Tapos yung baka natin ngayon, inalawan na rin ni Adam. So ito, okay na to. Inalawan lang to. Tapos, ano, pangkotse na to. Thank you. Okay mga Beli, sa singkotse na natin itong ating kambing. So laurel, sibuyas, bawang, Toyo. toyo. Toyo, paminta, mga Beli.
Okay, black pepper. Kaya dyan ang lara ko yan. Hara. So yung mga bele, dito na natin siya palalambutin dito sa kawali na to. Hanggang sa makakuha natin yung lambot. Tapos mamaya gigisa natin to. So, pero magano na tayo, mag-roll na tayo ng chicken cordon bleu. Tapos, lagyan ng black salt, black pepper, ham, And cheese. and cheese, and And roll. Yeah. And stick. Mahala ka. Okay mga bele, so meron tayong pork liempo rito. So dapat ito ulit yung belly, kaya lang dumating dito naka-slice na. Kaya ang gagawin natin, Tatayin. tatay, ano na lang, pork barbecue na lang. So yung marinate muna natin at least. Yeah, belly, barbecue marinated. Yun lang. So yun, Tagalo natin si Adam. Direct mga gloves natin eh. Yun, Black black pepper. pepper, mga belly. Kaya ba? Yun, ang gloves. Kaya pa sa ito kalamansi. Bawang. Okay, lagyan natin ng sili. Para may konting kagat. Yun. Pag ito ulam yung haba ng okay, konting kalamansi. Ito pa bali. Okay. Toyo. Mapagal ka naman. Kalamansi. Yeah. Mapagal ka naman. Ito sa kalamansi. Okay, yan. White sugar mga baby. So ito mga baby, ano na natin, mamarinate muna natin. Mamaya, iyawin. Ewan ko lang kung malambot yung baboy na to kasi medyo ano to. Malalagay. Ito yung tinatawag na kal. Yung nanganak na Baboy. baboy. So, masarap na mga belly pag napalambot. Malasa. Pag napalambot mo. So kailangan nito mga baby, panayad lang sa pag-iyaw. So dyan po master si Kapitan. Yay! Yay! You know? Tapos mga belly, pa-plastic muna natin ito ng bundle para naka-compress yung sauce sa loob. Yun. Alright, mga belly. Yun, nakulangan sa ano mga belly. Barbecue marinated. Lagay na natin lahat to. Gawin nyo na lang pamahid yung sobra. Dagdag tayong bawang. Wala si buhat yan? Wala. Ano yung sausawan? So mga belly, simpleng ano lang to. Simpleng marination ng mga belly. Yan. Talagang ano siya. Chicken, pork barbecue. Talaga ang labas. Huwag mo to katrat. Belly ang haba nung ano. Haba nang iwan nyo na. Pagkita mo isang buo. Oh. Haba mga belly. So ano kasi rito mga belly, mga dito sa Pangpang marami. Hinayin na baboy. Karamihan ng kinakatay dito. Yung mga belly, pasensya na po. Maraming ano, mga Flying squad. flying squad. Kaya ang bulos yun yung guys. Oh. Drop din natin ng plastic, kadaming. So mga beli, pag ganito, tanggalin nyo yung hangin sa loob. So kailangan wala siyang hangin sa loob.
Para kapit na kapit yung marination natin sa loob. 10 kilo to, Mabel. Ay, Mabel, okay na itong ano. Pangkari-kari natin, ayun. Pag nakita nyo parang jelly na yung pinakaano nyo, Mabel. Okay na yan. Ewan ko lang itong mga balat na halo. Yung daming. Yung balat, matigas pa. Pero yung buntot ng baka, Mabel, kasi may halo siyang balat saka buntot. Yun, so ibubukod na lang natin yung buntot sa balat. Tapos ito na yung kalderetang kambing. So pinapalambutan pa natin yung Mabel, hindi pa natin nagigisa. So masarap kasi yung kambing, yung tipong pag kinagat mo, humihiwalay na sa buto. So ito naman yung spare ribs. Pamitang wasak. Ano? Pamitang wasak. Durog na durog ang puso. Pamintang wasak na dress. Yes, sir. So, yun, madilim. Okay mga beli, time check tayo. Magwa-1 na po. 12:50, so start na ako magluluto. So unahin na natin yung Aros, Valenciana, mga kabeli, bawang. sibuyas. So yung ano natin, 1 kilo lang mga beli. Okay, imimix na natin itong turmeric powder. Pwede, chicken breast, ay chicken. Chicken wings, mga kabeli. Chicken wing. Okay, balunan. Turmeric powder na ready. Mori! Yes, Daddy! Sampag sa kanila! Bismoki po mga kalin! Jay patis! Gigisa natin sa patis. Patis, mga kabeli. Green tea. Jay pasas. Olita. Pepper. Sausage. Green peas. Carrots, bananas. Red bell. Okay na. Ano ito magagan? Malapit. Sabi niya rin. Ano rin ito malapit? Carrots, mga kabeli. Tata. Red bell. Red bell. Kinabeli chicken powder. Chicken manok. Para sa akin, kulang pa ng turmeric. Yo, dagdag tayo ng turmeric. Kahit isa lang. So, ready na ng gata. Kapitan. Sige, pa cooler yan. Cooler marunong. Cooler marunong. Yeah, beli, malagkit rice. Yan. Isaw ko. Sige, kita mo rin. So, mga dali, lalagay na natin yung gata nito. Tapos, ready na ni Kuya dito yung lagayan natin ng nito. So, kung saan natin siya titimpla.
May mga pwede lalagyan na natin sila ng kakang gata. Yung mga belly, fresh, gata. Ganda na kulay, oh. Fresh gata, no? Oo, fresh gata. Sige, mamula yan. Yan, mga belly. Mas maraming gata, mas masarap. Mas creamy. Ito lang ang gata. Wala. Kunti lang. Okay mga pwede, pakukuluhin lang natin gata na titikman natin. Kung tama na yung lasa nito, yun, final na. Lagyan na natin ito sa isang lagayan. Alright. Okay mga pwede, titikman ko na itong Arroz Valenciano natin para may final na natin kung pwede na pang isalin doon sa main caldero. Sarap ng sausage. Ayos po, masarap po yan. Ang mga pwede, okay na to. Yung lasa, wala na akong dadagdag dito, okay na. So magdadala dyan yung dahon ng saging, yung aroma nun. Tapos magkailangan magsupaw. Okay. Paano na yung mga may karagdagan? Marapin yun. So mga bele, ito yung nakatapon ng Arroz Valenciano. Sinanad mo na? Hindi, mandaluyong. Si Macho Man. Mandaluyong. Babaliktad na. Kumalampag. Totoo. Ito naman na. Tapos itutupi lang to mga bele. Parang gumagawa ng suman. Oh, ganda. Suman na malaki. Tapos tatakpan natin ng mabigat na takip. Para di sumingaw. So yung mga bele, ganito lang to. Tapos tatakpan natin hanggang sa magtutong to, hanggang sa maluto to. Yun, shout out sa mga marunong magluto ng Arroz Valenciano or bringis. Thank you. So yung mga bele, check lang natin tong Arroz Valenciano. So yun eh. So naririnig nyo yung mga bele, nagmamantika na po yung gata nun. So yun, to roast beef na to. Ayan, nag-start na si Ingo sa Cordon Bleu. So yung kambing mga bele, linipat ko doon sa baba kasi yung tagal po eh. Mamaya pa lalambot. Against the light go eh. Kaya lang puro drum kasi ito nasa likod natin eh. So mga bele, against the light yung ilaw. Ay yung ano namin set kasi may mga drum dito kaya hindi ako makapag dito yung background sa likod. At least yung background natin si Mori habang nag-uugas. Okay. Dahil, kumusta yung kambing? Matigas pa po mga dali. Matigas pa? So yung mga beli, nag-iihaw na rin sila Adam doon. So silipin natin. So inihaw na yun pang ano to mga beli, sisig tapos yung pork liempo. Yan, nag-iyaw na po ng uling. Nag-iihaw na ng... Uling. Okay. Rabeli, nag-iyaw ng uling. Ang tawag dyan, nagpapasiga. Paparigit. Likat tayo eh, marigit. Marikit. Mga beli, sisig. Liempo, barbecue. Pork liempo, barbecue. Yan mga beli. Yan si Apong Boy. Maglilitsyon na. Unahin yung sisig mga beli. Shoutout pala kay Kuya Mike. Shoutout po. Shoutout po. May Kamoraw. Hindi, may Michael Cadiz. Bayo ko. Yan, bayaw ni Tito Didong. Nanonood po siya. Yun. Ito po yung bayaw nyo, Tito Michael, nag-iyaw. Sisig. Likat. Yung
mga Beli, check natin itong aros. Valenciana, mga belly. Ito rin. Okay mga Beli, titikman na natin. Titignan natin kung yinin na. Kaya mga Beli, okay na yung malagkit rice. Luto na. Ano na lang, mga belly. Patutungin ng konti. Sarap. Sarap na yan, mga belly. Okay mga Beli, ako lang siya dito muna kasi lumamig na to. Tapos mamaya transfer na natin. Thank you. Tapos yan siguro ko tuloy pa rin sa chicken roll for the meat. Ah, Belio, simple lang yung pag-iyaw. Pineso. Nakaupo. Kaso mausok nga lang mga belly. Mausok talaga yung ano, yung yan. Press kasi yung tawag. Press yung karne. Tapos yung mga makakapal na part, yan. Iniiwa para maluto din sa loob. Okay mga Beli, start na tayo. Kare-kare. Yun, mga belly, bawang! Kaya kailangan kong bawang sibuyas kaya. Sibuyas! Kaya mga Beli, si Ingo, pagkapos na doon sa cordon bleu. Tapos, siya susunod na yung pang-sparing. So, si Captain Angel Douglas, siya na nag-ihaw ng sisig. Pasisig, mga belly. Tinignan niyo na yung roast beef. Sige mga Beli, sabay na natin ito ang nato powder. Kare-kare. Kare-kare oxten, mga Beli. Mga Beli, ito yung pinagpakulonan ng kare-kare, putot. Dahil may kare-kare tayo ay may oxtail pa rito. So, ano to eh, dalawang klaseng buntot siguro itong pinagkuha na nila tita. So, ito medyo may konting kunat pa. Yung isa naman, malambot na. So, medyo para sa tingin ko, mas bata yung isang buntot kaysa sa pangalawang buntot. Mga belly. Ito, 70 years old na. Yung isa, 30 years old. May ganun? Ito, Fred. Ano? Ang belly. Ang mga Beli, ito yung sinasabi ko malambot na. Tapos meron yung ano rin yung mga belly. Tuwalya. Tanda. Kasi mga Beli, pag sinabay ko pa sa gisa to, lalambot lang yung luto. Kaya, nang sinano ko na lang na ipatong na lang pagkagisa ng isa. Yun,
Tubig. Okay, dagdag tayo ng kulay para sa ating anato powder. Hindi. Para sa ating si kare-kare. Yun. Hindi sa ating to, pre. O sa kanila. Nagluto lang tayo. Ay, niluluto pala natin mga belly. Sorry po. Sorry. Sarap nito mga beli, dalawang buntot. Tapos sinaluan ng kwalya. Lalo rin. Tubig. Yes, mga. Go, paminta lang tayo. Go. Ay, paminta lang. Kumusta ang wasa? Yung mga beli, paminta. Ano yung peanut butter mga belly? Peanut brittle. Butter. Huwag tubig. Huwag na para ralda. Bawal na sa beli. So mga beli, ganda ng kulay. So ang sarap nito mga beli, yung ano nito, ano tawag doon, yung lapot. Lapot nung sabaw nung baka. Gata. Sa uwang sa ano yung mga belly. Basta ko lang, ulam na. Nalagay. Ayun tira kanina. Kaya mga beli, yan lang natin kumuluto. Yung kulay ng kare-kare niya, isogay na sa akin. So titikman na lang natin mamaya. Ito, malambot po kagad to. Matabang. Magaling salita. Thank you. Yeah, Beli, isa na tayo sa gisa. Kare-kare. Yeah, Beli, nakaluto namin. Kare-kare mga Beli. Kare-kare, oxtail. Iwalay na lang. Yeah, Beli plating. Shoutout kay Tito Jess. Tito Jess, Aros Valenciana na naman. Ang sarap. Ito Jess, oh. Ipagod na to. Na yun, nakaluto namin na yun. Ilan na? Dalawa na. Kanin pa niyan, ano? Kanin pa niyan. May paglutuan kayo ng kanin? Yung mga Beli. Roast beef na si Tito Didong. Ayun, oh. Beli, sa Beli. Ituloy na natin. Yung nabili, pagdiret ng kambing. Bawang sibuyas, luya. Yung nabili pagkambing, kailangan may luya. Bateng yung konti sili dyan lang. Okay, mabili, siling labuyo. Isa ko lang, mabel mo muna. So kanina naglagay na tayo dito anong pinakukuluan natin yung kambing. Mori! Mori!
So ito mga beli, 10 kambing to kasama pa ulo, pati buntot, ilagay natin dito. Okay mga beli, ilagay na natin dam. Yan, si Hapon Boy dadaan. Nan. Sila na mo rin. Natuluyan nga yan, Re. Ang toyo. Okay, toyo. So dito mga beli, hindi tayo maglalagay ng Gata, mabeli. Natural. Luto native. paminta. Vino. Kaya ang patatas sa okay, mga beli, patatas. Sino? Carrots yun, di patatas. May carrots. Rino. Tapos liver spread. Ito na yung picture. Pagkarata. Patatas. Red bell. Tomato sauce. Red bell. Red bell. Yeah, tomato sauce. Yun o. Okay, konti na ito mga beli. Pati sabaw, pinapakuluan ng kambing mabeli. Kaya papataming. Ako lang. Okay mga beli, yan na natin kumulo. Lumambot Yung mga gulay, mga belly. Yun. Yan natin yung tubig. Ano? Okay mga beli, Lauren. Susunod na natin yung seafood mix. Okay, tatakpan muna natin to. Mamaya balikan natin. Tikman natin. Thank you. Dali ako inayin ating spirit. Yan, sauce na lang yan, mga belly. Naprito na po yan, napakuluan, napritong konti. Yan. Yan, mga belly. Sauce na lang. Di ba, belly? Butter! Sibuyas! Bawang! Pagsabik seafoods. Okay mga beli, mix seafoods na tayo. Bawang. Butter. Okay, patapos na rin tayo magluto mga beli. Nakailan na tayo? Tatlo. 3, 4, sisig. 5, 6. Cordon bleu, 6. Mix seafoods, 7. 8, spirits. So may pangsiyam tayo eh. Roast beef. Sinong chip? Ikaw? Ako. Nay! Sa bagsak, Nay! Yun. Nanay, batiin mo happy birthday si Tita. Ano yun? Yung mga beli, alimasag. Ayun. Dahil may sakit mo yun. Okay mga beli, lalakpan muna natin. After 5 minutes, Dahil mga beli, lalakpan muna natin kung ating mix seafood. Mix seafoods. Ayan si nanay, Thank you, nagluluto. thank you. Nagluluto rin niya si nanay. Yan, kusinera po dito. Thank you. Bicolana, nanay. Kasiguran, sur. Okay mga beli, ito na yung kaldereta natin. So, i-mix lang natin.
Dito yung sumulog. Eh, titikman ni Adam. Di nakaon na ano. Yung sabaw na. Bere, kasabaw na si... Yung karne, di niya kaya. Diyan mo na. Sarap na, Mabel. Kaya mabili ako lang matuyo to. So mabili lang natin kumulo ng kumulo. Tapos mamaya, so medyo ano pa yung gulay. Medyo matigas-tigas pa. Okay, dito mixed foods. So mabili, paluto lang to. So sila namili na ito. Pusit, ay ipon. Mori! Yes, Daddy! Okay, lagay. Oh, Mabel. Yung mga belit, tawang ni Carla. Oo. Pusit, meron? Meron. Ay, mamaya nga pusit. Yung belly. Kasabay na rin po yung sweet chili sauce. So mabili ang binili po nila is sweet and sour sauce. So may bato. Mother's best, mga belly. Medyo maasim. So yung gamit natin kasi sweet chili sauce lang. Tutok ka. Itaktak mo. Taktak mo. So ito medyo maasim to mga pering. Yun lang yung sunod. Tak. Itaktak mo. Okay, brown, white sugar. Paminta. Mintang mo sa... Okay, mabili yung puset. Yung puset na binili nila yung ring. So ito yung frozen sa mall. Toto. Black paminta. Gulay na lang, gulay. Okay, lagay. Sipon, ano ano? Carrots. Red bell. Red bell. Yeah, belly. Masarap na yan. Lalaputan na lang yan. Okay, mabili, tatakpan muna natin. Tapos mamaya tikim time na ito pag lutuin gulay. Natin. Thank you. Okay mga bili, so ako na yung titikim, tikman na natin. Yung kalderetang, ano to? Me. Net. So yun, walang maliit na part. Malagay. So mga bili, naghanap lang ako ng maliit na part, baka sabihin, pinipili ko ba? So maliit na. Ito. Sarap na nga, Belly. Shout out kay Kuya Rod Paya there. Paborito mo. So ito, plating na to. So hindi ako maglalagay ng toppings na keso rito mga Belly. Kasi camping to. So yan, sa mga gusto maglagay din ng gata, pwede nyo lagyan ng gata to. Adobo sa kaldereta sa gata. Adobo. Kaldereta sa gata. Yan. Okay, thank you. Balot. Amo. Yan, dalawa na yung nag-ano, mabili. Nag-chop. You know. Cordon bleu. Yan, plating na po ng... Bigay na po yan, Nay. Ilan? Bigay na yan, Nay. Okay na po yan. Dalawa.
Sige. Yung mga beli, laputan na natin to. Para lagyan ka na yan. Oh, pick up na yan. So mga beli, ano to, mixed seafoods. Yung mga beli, titikman natin. Ito naman na. Konting kulo lang lang. Pero okay na yung lasa. Importante mga beli, pag masarap sa'yo, masarap na rin kay Adam. Thank you. Dating mabeling seafoods. Isa pa. Yun oh. Seafoods. Mga beli, spare ribs na tayo. So gagawa na tayo ng sauce ng Spare ribs mabeling. oyster sauce, saka yung sweet and sour sauce. Black pepper, tomato. Sukal. So mga beli, dinadagdagan mo siya ng white sugar kasi maasim po yung sweet and sour sauce na nabili nila. Hindi yung sweet chili sauce eh. Iba pong flavor eh. Okay, spirit. So ito yung pinrito kanina ni Bengo. Bingo. Lagyan kasi. So mga beli, iko-coating lang natin tong pork ribs sa ating sauce. Pag na-coating na to, at medyo, ayan, parang mainit na, okay na to. Tapos tatapingan lang natin siya ng gulay. Wait, waiting. Soto press. Ano na dito? Sabi. Plating mabeling, roast beef. Yun nga. Ito ang kayo. Ano tayo? Ah, beli, lagyan na si Tito Didong ng pork po barbecue. Yan. You know. Yan mo na. Roast beef, beli.
Kaya Mabeli. Mabili, sisig na tayo. Ito natin sisig nila. Ewan ko, 8 kilos yata ito, no? 8 kilos sisig. Ito na mabili. Sibuyas mabili. Sibuyas. Mas marami, mas manyaman. Mas maparas. Suparas. Ito, siling green na mabili. Yan. Sarap yan. Presa tayo. Chicken liver. Presa na mabili. Dito tayo sa pangpang. Yan, sagad yan. Mamasi! Yan, sagad. Yan. Bakiber. Maganda rin siyang mabili, wala ka. Wala na. Kaksot, mabili, sa ganda natin to. Hindi. Hindi makain yan. Magkakasait sa bato. Ito pang ano dyan. Para lasa Aroma. Tapos sisuling natin. Marami langaw dito, Mabeli. Pinaparm yung langaw dito. Hindi mo natin test tayo sa palengke. Naalagaan yung langaw ata dito. Makaparla. Nakaparm. Ayos! Ulot! Di Mabeli, sisig. Dahil sa pwede ilagay ito dahil, sisig. So yun mga belly, tapos na tayo magluto. So yun, nag-iiyaw na lang ng liempo si Kuya Didong. So konti na lang to, tapos yun na. Tapos bisita na lang ni titang hintayin natin. Yan, happy birthday po. Gordon mo mga kabili. Gordon lang. Nasa bagsak. Bagsak mo na. Yan. Tatay ko ang bus na. Kapatid naman. Mabeli, nag-start na sila kumain. Yan, kasi di po tinatanggal yung tagam kasi may mga langaw kaya yan. Kuha na lang sila. Ayun mga unang bisita nila, mga unang bisita mga baby. Hello po. Hello po, happy birthday. Ali ko yung mungay. Matindi yung Opo. Tayo po ribs. Yun o. Arcadia. Yan, Nanay Arcadia, happy birthday. Yun na, isang bagsak. Natawa. Very si Nanay. Yan, dito ginawa yung birthday. Galing po sila ng
America. Happy birthday. Nani Alkidja. Kain na kayo! Sige lang. Kain na kayo, kain na! Asinod, asinod. Kain na kayo! Kain na kayo! At ulit ang kapatid ng anak ng Grace. Ulit! Ito ang anak na. Ay, take it po. Kasi wala ano sa grocery. Hanap ko wala kayo. Belly, oras na. Time check, 6 p.m. Magsi-6 na. Ayun o. Batiin natin ng mga happy birthday si tita. Happy birthday! Ito po, kung gusto nyo magpakita kay Carmeli, napakasarap. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
birthday po. Yay! Lord, for this wonderful moment. Nanay ng karton mo. Nakatay na karton. Bagay yung cellphone mo. Yun o, Beli. Simpleng handaan ni nanay para sa kanyang 70th birthday. Yun o, Beli. Aya, paano kami? Okay, kami na to. Yan. Pwede na tayo magpaalam kay Nanay Arcadia Santos yun na happy birthday, 70 years old. Napakasimple ng birthday celebrate natin, no? Oo, ano lang si nanay, low-key lang. Ayan, so very sa simple lang yung handaan, nag-invite siya ng mga kaibigan niya, tapos pamilya. Pamilya niya. Walang ka design. 70 years old, Mabel. Paalam na tayo. Paalam, Mami. Happy birthday ulit. Happy 70th birthday, nanay. 70. Eh, baka gusto mag-shoutout. Dito ikaw shoutout mo yung mga ano. Baka namin mismo yung ano sa palengke. Inano po yung number nung... Sa Mabel, pauwi namin ng Arayat. So may dadaanan lang kami kaya mag-outro na kami. Happy birthday kay Nanay Arcadia Santos. Happy birthday po! Birthday, nanay Arcadia. Yan, 70 years old, Mabel. Napaka-simple lang nung kainan na nangyari ngayong araw na to. 70 years old pala si nanay. Kala ko kanina, ano lang, yung bang mga 60 plus, ganun. Hindi pala 70. Walang kalobo-lobo, walang number, walang tarpaulin. So yun, ganun sana. Happy birthday po! Simple Barra. Okay mga Beli, nagbigay si nanay ng 2,000 pang pasaya sa mga kabeli natin. Gusto niyo sumaya? Oo! Ingat! Thank you po! 2,000 para sa inyo. Happy birthday po! Okay, sa mga Beli hanggang dito na lang. Ingat lahat. Mari. Yes, Daddy! Ang panata na yun, Elias Baliktad. Thank you, ingat lahat. Happy New Year.